And that. Shalom, y'all. So, first of all, I would like to say thank you. Thank you, Becky and Rob and David, for your invitation and hospitality and generosity. My plan for the rest of you guys today is to get you excited about the fact that after 2,000 years of silence, the gospel is now finally being shared again in the land of Israel. And I would also share with you the three main reasons why Jewish people do not follow Jesus. As some of you already know, our ministry, One for Israel, became kind of the leading evangelistic initiative in Israel, sharing the gospel with millions of Jews all over Israel. But before I dive into that, I would like to apologize to you all in advance. As an Israeli Jew, English is my second language, which, by the way, I've learned mainly by watching Seinfeld. True story, true story. So, if here and there I get stuck, show me some grace. Up until a few years ago, Jewish Israelis coming to know Jesus as their Messiah used to be an extremely rare happening. In fact, 70 years ago, with the re-establishment of the State of Israel, there were only 30 Jewish believers in Jesus all over Israel. Just 30. But in the last 4 or 5 years, we see a dramatic change. And that is what I will be talking to you about today. But first, I'm going to show you on the screens a short 3-minute video that explains kind of everything that One for Israel is doing, because I'm only going to be concentrating on one thing. Enjoy. Over the last 70 years, Israelis have been at the center of the struggle, hungry for meaning, asking questions and searching for answers. Many find joy in the comfort of the world, while others drown in the sorrow of disappointment. But some have found the answer in one name, Jesus, or as we call him in Hebrew, Yeshua. One for Israel is an initiative of native-born Israelis who are on the forefront of high-tech evangelism, bringing salvation to Israel, raising up leaders and equipping them with the tools they need to transform their communities. And with an emphasis on winning souls, building disciples, and sending leaders, we promote the kingdom of God to both Jews and Arabs throughout the land of Israel. Our Bible college has now grown into a certified educational institution offering bachelor's and master degree programs, bringing Jews and Arabs together in the classroom and experiencing peace and unity in the name of Yeshua. From our campus, located in central Israel, we work together to proclaim the gospel of the Messiah through websites, a radio station, a television studio, classroom instruction, and our largest Christian library in Israel. Training, equipping, and providing a platform for the gospel to go forth. Also, in partnership with local authorities, we provide humanitarian aid to Holocaust survivors, caring for each and every generation with the love of Yeshua. Israel has always been on the cutting edge of internet technology, and with more Israelis online per capita than even the United States, Israel continues to be ripe for evangelism on the digital frontier. iGod, Messiah, Isaiah 53, Ex-Rabbi, and I Met Messiah, among others, are all tools and outlets provided by One for Israel so that Jewish people can hear, receive, and grow in their knowledge of the Messiah. We want to promote the message of the gospel in the land of Israel through the cooperation of Christians worldwide. Together, we can care for, educate, and reach out to both Jews and Arabs in the land of Israel.
As a native-born Israeli who has experienced firsthand the transforming power of the gospel of the Messiah, I would like to invite you personally to extend a helping hand and become one for Israel. Okay, on the screen you saw the president of One for Israel, my boss, Dr. Erez Soref. This is my other boss. And you can pray for us, and later on you will learn why and how. I myself came to know the Lord about 20 years ago. Some of you are now looking at me and asking yourself, were you even alive 20 years ago? I'm actually 35, I just look young. And I came to know the Lord because I was challenged and provoked to jealousy by Gentile Christian believers while I visited Canada for a few weeks. And God really blessed me in the ability to combine two of my greatest passions in life. One of them is my professional background, which is media and advertisements. And the other one is the word of the Bible, theology, the gospel, and I'm actually about to just now complete my doctorate with Dallas Theological Seminary. Don't worry, I'm not, thank you. I'm not anything. Today my role with One for Israel is the Director of Evangelism and Apologetics. And let's talk about that. Let's talk about evangelism and Israel today. Now, in Israel today, we have 9 million people, and only 0.3% of them are born again Jewish believers in Jesus. How come? You would expect the numbers in Israel to be the other way around. Israel, after all, is where the gospel came from. Jesus was an Israeli Jew. The disciples were Israeli Jews, just like me. So how come? How come the numbers are so few? There are 3 main reasons to that, to the reason why Israel is an anti-Jesus nation today. Reason number 1 is replacement theology and anti-Semitism. For 2,000 years now, many in the church did not really know what to do with this concept of Israel. After all, a nation with no language, a nation with no land up until 70 years ago, is basically a nation without hope. You know that history teaches us that most nations disappear within 3 to 5 generations in that situation that we've been in for 2,000 years. So when many of the church fathers realized that most Israel rejected the gospel, they thought God probably replaced Israel, teaching that God changed his mind about the promises he gave Israel in the Old Testament. But in Romans chapter 11, Paul is arguing against it, teaching about the remnant, he himself being one of the remnant, and so am I. And he says, I ask then, did God reject his people? By no means. I am an Israelite myself, a descendant of Abraham from the tribe of Benjamin. God did not reject his people whom he foreknew. So, the problem is that replacement theology oftentimes leads to anti-Semitism. And if we look at the church history, that's exactly what we see. A few examples: the Crusades, the Inquisition. And Inquisition, if you don't know, it's when Jews would be forced to convert to Christianity against their will, and they had to choose that or dying. Pogroms. Pogroms mainly happened in the 19th and 20th century in East Europe, where mainly Catholics would come in the middle of the night into Jewish villages, put the village on fire, and massacre the people, including some of my own family.
Blood labels. Blood labels is when Christians are used to tell one another, also Eastern Europe mainly, that during Passover, we Jews kidnap Christian kids, we kill them, and we turn them into matzah balls for our Passover meal. Now, this is obviously a big fat lie. We never did that. We turned them into gefilte fish. Another example is the Holocaust. My grandmother was able to escape the Holocaust not before she was tortured by the Nazis, who did things to her such as pull the nails out of her fingers, telling her that that's because she rejected Christ. If you go to the Holocaust Museum in Israel, you'll see a big picture of the Pope and Adolf Hitler together shaking hands with one another. My point is not to criticize the Catholic Church. My point is to show you how we Jews automatically associate you all, Gentile Christians, with this horrible history. We Jews think that all Christians are under the Pope, and we Jews think that, to some degree, all Christians dislike us. And that is why it's very easy for us Jews to put you all in a box and ignore your Gentile message and ignore your Gentile God. But, we cannot really escape. I cannot escape my Jewishness, even as a follower of Jesus. You only have to look at my big Jewish nose to realize that. And we and our team, we are not something foreign, something different, who speaks this other language and looks different. We are one of them. We are Jews ourselves. We are Israelis. We speak Hebrew. By the way, my French accent is not French, it's Israeli accent. And that all leads me to reason number 2. Reason number 2, I call it blind love to Israel, sometimes. And it's sometimes also known as dual covenant theology, which basically means that we Jews are saved just because we are Jews, having nothing to do to our faith or unfaith in Jesus. Okay, so if we are saved without Jesus, nobody needs to tell us. There is no reason to tell us about Jesus. So that's reason number 2. And this one is pretty much the other extreme of the first reason. It's the kind of people who love to quote to me Psalm 122, pray for the peace of Jerusalem. But they never ever quote Paul's prayer in Romans chapter 10. My heart's desire and my prayer to God for Israel is for their salvation. So I believe that the peace King David was praying for, that we all love to quote, will only happen when Paul's prayer will become true. And I know most of you probably know by heart Genesis 12:3, I will bless those who bless you. But my question is, what does it mean to bless Israel? How do you bless Israel? If your love for Israel is only expressed as a political love and support, then that is not really blessing Israel. I want to share with you the top causes evangelical Christians in the world give money to in Israel the most, thinking they are blessing Israel. And this is mainly for building Israel physically, building religious schools, building synagogues, building settlements, etc., etc. And I'll share with you one example, kind of a well-known guy from here in Texas, Pastor Hagi. And a couple of years ago, he put together a large event where he gave over $3 million to 23 Israeli organizations. By the way, that's public knowledge. Okay, now, that is very generous of him. That is very generous of him. But guess how many of these organizations in Israel
that the Christian money came from were of believers in Jesus? None. Absolutely none. So while these are not bad causes that the money goes to, okay, we believe that if you don't bless Israel by building us spiritually, meaning if you're not sharing with us about our Jesus, our Messiah, then are you really blessing us, or are you just sending us to hell on a full stomach? I believe that your calling as Christian Gentiles is not to buy us more tanks or build more religious schools. Your calling as Christian Gentiles is first and foremost to provoke us to jealousy. And we need to be jealous of your relationship with our God, which is only available and only possible through Jesus Christ. Amen. Okay, this leads me to reason number 3. And that is what our rabbis teaches us about Jesus in those synagogues and religious schools that some of you maybe helped build. Okay, let's talk about the word Jesus, about the name Jesus. The connotation of Jesus in the West, like Europe and here in the States, is usually pretty positive. People might not like Christianity, they might not like Christians, but they're usually okay and maybe even positive with Jesus himself. If you take Jesus to Islam, he is a great prophet. It's positive. They don't see him as the Son of God, but he's a prophet. It's positive. If you take Jesus to Asia, they already believe in 300 million gods? What's one more, Only in Judaism is where Jesus has this extremely, extremely negative connotation. We already saw why, but there is more to it. I'm going to share with you a short history lesson. Okay, almost 2,000 years ago, back in 132 AD, a guy called Simon Bar Kokhba led the third Jewish revolt against the Roman Empire. When halfway through the revolt, Rabbi Akiva declared Simon Bar Kokhba, who by the way was a soldier famous of his barbaric cruelty, to be the Messiah. In the beginning of the revolt, the Jewish followers of Jesus agreed to help in what seemed at the beginning to be a campaign to fight for and protect the land of Israel and especially Jerusalem. However, after Rabbi Akiva's declaration that Bar Kokhba is the Messiah, the Jewish believers in Jesus had to withdraw from the revolt because obviously this dude is not the Messiah. We are not going to follow him. Rabbi Akiva and the Sanhedrin took it really, really bad, and they considered us to be traitors of Judaism from that point on, leading them to create rules against Jewish followers of Jesus, in order to basically kick us out of the synagogues, kick us out of Judaism. These laws forbidden other Jews to even associate with followers of Jesus. Until today, 3 times a day in every synagogue, they repeat the Birkat Haminim, which is benediction concerning the heretics. Guess who are the heretics? A prayer that is basically cursing Jesus and his followers. And we, as followers of Jesus, we cannot pray that prayer. Therefore, we cannot be in the synagogue. Therefore, we cannot be inside the heart of Judaism. Later on in the Talmud is the Jewish Holy Scriptures, the rabbis added awful, false stories about who Jesus was. One example, it says that his mother, Mary, committed adultery with a Roman soldier, and that's how Jesus came about.
Another story says that Jesus was an idol worshiper who got his powers from Satan. Sounds familiar? Another story is of a guy named Onkelos who was a Tana. A Tana is a great rabbinic sage. And in his case, he was an expert in mediumship. Mediumship is the ability to communicate with the dead. Or maybe I should be pointing down. According to that story in the Talmud, they asked Onkelos to communicate with Jesus from the dead, and so he did. And he asked Jesus, again, that's according to the story in the Talmud, not my opinion. He asked Jesus, "Where are you and what is going on with you?" And Jesus replied, "I am in hell, and my punishment is to be boiled in feces forever and ever, because I was a false Messiah and a false prophet." There are more awful stories about Jesus in the Talmud and about us, the Jewish believers, but I think you've got the idea. In Judaism, Jesus is considered to be the worst enemy of all times. Jewish people look at Jesus as the blame for anti-Semitism in the world. Now remember, in Jewish history, any kind of a spiritual message that somebody wanted to bring in must be first approved by the gatekeepers, who are the Orthodox rabbis, who used to be the Pharisees. We see that in the New Testament. And they rejected Jesus and his message. And Jesus himself accused them in Matthew chapter 23, verse 13. "Scribes and Pharisees, hypocrites, for you shut the kingdom of heaven in people's faces." And for 2,000 years now, Jesus is kept out of Judaism. And for these three reasons, you now understand why Jesus is the best kept secret in Judaism. By the way, I realize that what I've just shared with you about Jesus in the Talmud can cause your heart to react in bitterness and hatred even, enmity and resentment against Jewish people, which can lead and will lead to anti-Semitism. But please choose compassion and grace like the heart of Jesus when he was on the cross. "Father, forgive them, for they do not know what they are doing." Amen. So now you understand why most Jews do not believe Jesus to be the Messiah, and why Jewish evangelism is so difficult like no other. Now, how is all of that relating to what is going on today and to the conference today? To make things even more difficult for you, if you take Jesus' words in Luke 13:35 as futuristic, which is, by the way, as the way most scholars do, this means that Jesus is not coming back until we, Jews, accept him. Luke 13:35, "You will not see me again until you say, 'Blessed is he who comes in the name of the Lord.'" And Jesus was talking to Israel. So we have a problem. We all want Jesus to get back, right? Don't we? But the gospel is being kept a secret from us Jews for 2,000 years now. So that's why we've been waiting for so long. So I shared with you some bad news, and I told you in the beginning I want to encourage you, not to discourage you. So let's move to the good news. There is a group of us now, Jewish Israelis, followers of Jesus in Israel, who found a way around those gatekeepers, bypassing the rabbis. We no longer need their permission because we don't go into the synagogues to share the gospel. I know some of you who've never been to Israel before, you probably think that we still live in tents and ride donkeys. That is true. No. Some statistics, 99% of all of Israel is connected to high-speed internet connection, even outside of the homes, even if you go to the beach or anything like that. We are first in the world in the amount of time we spend online,
surfing the web, 60% more than the average here in the United States. Every 100 Israelis will own 122 computers, which is also first in the world. I own 3 computers. If you ask me why do I need 3, I don't really know. We are first in the world in the amount of time we spend on social media and specifically on YouTube watching video clips. So, when your children are taking a shower and having dinner, we are on our laptops watching video clips on YouTube. So, that's not necessarily a bad thing, because that means that we can meet Israelis where they are at. And that is not the synagogue. That is online, on the internet. Now, let me tell you something. We know how to relate to Jews and Arabs because we know how to share with our own people. It's not somebody foreign, it's our own people. We don't share with them the Jesus that they were taught about, which is, from the movies, usually a Gentile Jesus, a blonde Jesus, blue eyes Jesus, European Jesus, who's been hanged, dead for 2,000 years now on a Roman Catholic cross. That's not the one we are sharing. We share with them Yeshua. Yeshua, the word Yeshua means salvation. We share with them Yeshua, the Jewish Israeli Messiah, who loves them so much that he gave his life for them. A Messiah that was resurrected, and he is alive, and he can change their lives as well. Amen. Okay, how do we do that? How do we share with them? Most of our work is in the Hebrew and Arabic language, but we also have some content in English that is available for you. I will quickly run with you over a few things that we do. When you come to Israel, or as an Israeli, if you walk into a secular bookstore, you can find any kind of book on spiritualism and religion besides one book. You will never find the New Testament in Hebrew in bookstores in Israel. So we make sure that it is available for them in any possible way for free. We also operate the one and only Christian radio station in Israel. We produce testimonies of mainly Jewish people who came to know the Lord, but also Arabs and Muslims. Okay? And basically, we have 3 main testimony series that we do, Hebrew, Arabic, and English. And on the screen, you're going to watch now a 2-minute short teaser of the Hebrew ones with English subtitles. להיות מוחשב כאחד משונאי ישראל זה מצב מאוד מאוד לא נעים. ובאיזשהו שלב נורא פחדתי מהזהות של עצמי. מה יקרה? מה יגידו ההורים שלי? מה יגידו האחים שלי? לא יודעת איך אנשים יגיבו. עם ישראל הוא עם קשה עורף. כשאתה מאמין בישוע, אנשים יקללו אותך. קיבלתי איומים על החיים שלי. לקבל יריקה, לקבל דחיפה, לקבל החרמות וכן הלאה. אנחנו הולכים לעשות הכל כדי שאתה תפסיק להאמין. דחייה, שנאה, איומים. לא רציתי להפסיק להאמין. אבא שלי התחיל להרביץ לי. קיבלתי מכות. רק בגלל שאני מאמין בישוע. אסור לי לדבר על זה. ולכן האינסטינקט הוא להסתיר את זה. אף אחד לא צריך לדעת על זה. התביישתי בזה. זאת האמת. איך זה שעם שלם הולך אחרי הוראת שקר? האם מנסים להסתיר מאיתנו משהו? 2000 שנה משקרים לעם שלי. תקשיבו. ישוע. יהודי לחלוטין. הוא חיכה 2000 שנה. ישוע הוא אל שדי. הוא משלנו. הוא המשיח היהודי. הוא מת בשביל כולנו. ישוע קפץ למים להוציא אותי. הוא נתן לי חיים במוות שלו. איך אפשר לא לתת את החיים שלך בשביל מישהו שעשה דבר כזה בשבילך? אין מצב שאני אגיד לזה לא. האהבה הזאתי. אהבה מושלמת. אנשים זקוקים לישוע. איך אני יכול לשמור כזה דבר בסוד?
אני יהודי שמאמין בישוע המשיח. כבר לא חיפשתי להסתתר. אני לא יכולה להתכחש בתוך תוכי. והחלטתי פשוט ללכת אחריו. אין יותר אמיתי מזה עכשיו, כבר כל המדינה יודעים על זה. הרגשתי חופשי, ממש חופשי וקל. We also produced 100 testimonies in English of Jewish people who came to know Jesus as their Messiah, with over 50 million views on them in the past 4 years, coming from a small team in Israel. And I'm gonna let you watch one. It's about 5-6 minutes, and it's a very famous Jewish scientist. If you're into science, you'll know Dr. James Tour. His story, I think, is very powerful. Maybe if we can dim the lights this time would be even more awesome. Thank you. I got my PhD in the field of organic chemistry, postdoc at Stanford University. Joined the group of a man who was going to win a Nobel Prize in chemistry. Voted one of the top 50 most influential minds in the world. I was a visiting scholar at Harvard University. I've spoken at every major university in this country, have over 650 research publications, voted the R&D magazine Scientist of the Year. I'm in the National Academy of Inventors. I'm a member of the American Association for the Advancement of Science, over 120 patents. Started 7 or 8 companies. We work in areas that range from medicine to material science to electronics, computer memory, medical devices. We work across a broad range of areas. But more than any of that, what means the most to me is that I'm a Jew who believes that Jesus is the Messiah. I grew up just outside of New York City. I thought everybody was Jewish. I didn't even know that there was anything else. I had no particular interest in that, other than when all my friends were getting bar mitzvahed or bat mitzvahed, and then I would attend, of course, every week. There was never really any excitement for me. I remember once I even tried to talk to a rabbi. He just brushed me off. There was very little explanation for me. I remember when I went to college, I started meeting a number of people that said that they were born-again Christians, which was sort of an odd term. What's born again? What do you mean, born again? One person saw me in the laundry room. He said, "Do you mind if I give you an illustration of the gospel?" And I remember we sat there and he actually started to draw a picture. A cliff with a man on one side, and he drew a little man, and then another cliff with God on the other side, and a big chasm in between that he labeled with sin. And I looked at him, I said, "I'm not a sinner. I've never killed anyone. I never robbed a bank. How could I be a sinner?" And he had me read a verse from the Bible. For all have sinned and fall short of the glory of God. In modern Judaism, we never really talked about sin. I don't remember ever talking about sin in my home. So he turned to another passage. Jesus said, "I say to you that everyone who looks upon a woman with lust for her has already committed adultery with her in his heart." Pow! I felt just as if I had been punched right in the chest. Here I was, new in college. I didn't think anybody knew. I would pick up these magazines and I became addicted to pornography. It was just through those magazines. And all of a sudden, something that's written in the Bible, somebody who lived 2,000 years ago is calling me out on it. And I felt immediately convicted. And that now I realized I was a sinner. When I read in the scriptures what sin is, then I knew I was a sinner. How am I going to get to God? We Jews know this better than anyone else. Without the shedding of blood, there is no forgiveness of sin. This description in Isaiah 53 of how he will bear upon himself my sin
the things that I had done. And this was him. This was the man that took this upon himself on the cross. The perfect God comes and gives himself for us. He is the one that gives himself for us. I started to realize how Jewish the New Testament is. This book is so Jewish. The New Testament is so Jewish. It's all around Jewish people. And then on November 7th, 1977, I was all alone in my room. The realization that Yeshua is the one who died on the cross. And I said, Lord, I am a sinner. Please forgive me. Come into my life. And then all of a sudden, someone was in my room. And I opened my eyes. I was on my knees. I opened my eyes. Who's in my room? That man, Jesus Christ, stood in my room. This amazing sense of God. Jesus was in my room, and I wasn't scared. All I started doing was just weeping. The presence was so glorious because he was there in my room on that day. And I didn't want to get up. And this amazing sense of forgiveness just started to come upon me. That was him. Finally, I got up. I didn't know what to do. I didn't know who to tell. Here's this Jewish kid from New York City. What am I going to say? My cousins were shocked. How could you do that? You're Jewish. Telling my mother how I had invited Jesus into my life. She didn't say much. She was weeping. She told my father they weren't happy at all. And she said, I don't blame them for killing Jesus after the things that he said. Who is he to come against these religious leaders that have dedicated their lives to helping people and to tell them that they are whitewashed tombs? Who is he, this young man in his 30s, to say this to these scholars? He got what he deserved. And my mother's a very deep, pensive, careful reader. She read from Genesis right on through the Tanakh, the whole thing. When she got done, I said, what did you think? She said, God warned us over and over again. He warned us. When my daughter was about 15, my mother and father came to visit us. At one point, my mother went into her room for several hours. She came out. She said, quite a young girl you have. She talked to me for a long time. She started reading the Bible again, both the Old and the New Testament. One day, not long after that, she called me on the phone at the age of 72. She said, Jimmy, you wouldn't believe what happened. I said, what happened? She said, I was just reading. And it hit me. It hit me. The way he gave his life. I believe it now. Jesus is the Son of God. Our newest online radio station. This is Subic. This is Subic E-Radio. Kung murang gamot at bitamina ang hanap nyo, magtungo lang sa mga butikan natin branches na malapit sa inyo. Dito mabibili ang mga murang gamot at bitamina ang angkop sa inyo. Ang mga butikan natin branches ay matatagpuan sa mga sumusunod. Butika natin Olongapo City Branch, butika natin Subic Zambales Branch, butika natin San Felipe Branch, butika natin Iba Branch, at butika natin Masinloc Branch. Ito ay proyekto pangkabuhay ng Zambales War Against Poverty Foundation sa pangunguna ng Executive Director nito na si Ramon Lacbain II. Ako ang puno ng ubas, at kayo ang aking mga sanga. Ang taong nananatili sa akin at ako rin sa kanya ay mamumunga ng marami, sapagkat wala kayong magagawa kung hiwalay kayo sa akin. Ang mga salitang ito ay hango sa banal na Biblia mula sa Aklat ng Juan, Kabanatang 15. Hatid sa inyo ng butika natin sa Nayon Subic Branch, matatagpuan sa tabi ng palengke ng Subic. For peace kay Kristo.
Pagpapalang pampamilya mula sa pananampalataya at panalangin. Kasama si kababayang Ramon Lacbain. Mula Lunes hanggang Biyernes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. 4 Peace kay Kristo. Si Yahweh ang tanging Diyos, may gawa ng lahat ng mabuti. Ang lahat ng nilikha mo'y sumasamba sa iyo. Ang aming bayay pinupuri ka, itinataas, dinadakila. Ang aming puso ay isang umawit sa iyo. Mapalad ang bayan na iyong ibinukod, mapalad ang mansang sa'yo lamang sumusunod. Maghari ka't manahan sa aming pagpupuri, ikaw lang, O Diyos. Oh, si Yahweh, si Yahweh, tanging Diyos, may gawa ng lahat ng mabuti. Ang lahat ng nilikha mo'y sumasamba sa iyo. Ang aming bayan, pupuri ka, itinataas, dinadakila. Ang aming puso ay isang umawit sa iyo. Mapalad ang bayan na iyong ibinukod, mapalad ang sa iyo lamang sumusunod. Maghari ka, manahan, pupuri, ikaw lang, O Diyos. Ikaw lang, O Diyos. Magandang buhay! Isang magandang araw po ng Martes. Ayan, so today is Tuesday, the 7th of January 2020. Ayan, so ang bilis ho ng panahon, ano ho? Ha? Patapos, ano bang araw na ngayon? 14. O, kita mo nga, mali pa pala itong nabasa ko dito. Pangalawang linggo na ho pala natin ngayon, ano ho? Ng buwan ng Enero. Today is January 14, 2020. Ayan, at malapit na naman po tumanggap ng unang sweldo para sa taong 2020 yung ating mga manggagawa. Ano po? Yung ating mga nagtatrabaho. So talagang ang bilis po ng daloy ng panahon, ha? Nasa kalagitnaan na po tayo ng buwan na ito ng Enero ng taong ito ng 2020. Kaya naman tayo po ay nagpapasalamat sa Panginoong Diyos sapagkat patuloy ho niya tayong binibigyan ng buhay. At patuloy po naman akong nag-aanyaya sa inyo. Nasamahan niyo po ako sa programang ito ng 4 Peace kay Kristo para tayo po sa araw-araw ay magpuri, magpasalamat sa ating dakilang Panginoong Diyos na siya hong pinanggagalingan ng lahat-lahat. Kung ano po tayo ngayon, kung ano man po ang meron tayo ngayon, lahat ng yan ay galing po sa ating Panginoong Diyos. Ano ho? Kaya't wag ho nating sarilinin ang papuri sa ating sarili. O ang pasasalamat sa ating sarili sapagkat ang Panginoong Diyos ang dahilan kung bakit kaninang umaga ay bumangon ho tayo, di ho ba?
At ang Panginoon din ang dahilan kung bakit patuloy po tayong nabubuhay at ngayon nga naririto na naman tayo para po mabuhay sa taong ito ng 2020 hanggang sa patuloy po niya tayong binibigyan ng buhay. So inaanyahan ko po kayong lahat, anuman po ang mga ginagawa ninyo sa kasalukuyan, yung mga nasa trabaho, yung mga nagmamaneho, kung meron po kayong internet connection diyan sa inyong mga cellphones, di ba? Yung mga nasa bahay ngayon, baka walang pasok, lalong-lalo yung ating mga estudyante. Kahapon walang pasok kahapon di ba? Pero ngayon may pasok na yung ating mga estudyante, O baka akala nyo wala na naman pasok. Kahapon dahil sa pagputok ng Taal volcano at dahil sa sinasabing pagkalat ng mga abo nito ay aabot din daw hanggang sa may southern Zambales, kaya naman nagdeklara po mismo ang Malacanang na wala munang pasok yung mga eskwelahan na sinasabing apektado nitong abo na ito na mula po dyan sa Taal volcano. Pero sa Zambales at saka Olongapo City, naranasan na natin yan, di ho ba? Talaga namang parang snow Pag naiwan natin yung mga sasakyan natin sa labas o kung ano man yung naiwan nating gamit sa labas, biglang namumuti. Kaya't sanay na tayo dyan. Sanay na tayo dyan. Pero sana nga lang hindi tayo magkasakit o hindi natin maramdaman yung sakit ngayon na dala po nitong abong ito. Mula naman sa pagputok ng Mount Pinatubo, ilang taon na ang nakararaan. Dahil kung tama po pagkakaalala ko, 1991 nang pumutok po ang Mount Pinatubo. So kaya't mamaya po sa ating panalangin, isama po natin yung ating po mga kapwa Pilipino diyan po sa may lugar ng Batangas na sana naman itong pagputok na ito ng pagputok ng Taal volcano. Ayan sa atin kasi Mount Pinatubo Diyan ho sa kanila sa may Batangas Taal volcano po ang tawag nila diyan. So kaya't ipanalangin po natin yung mga apektadong pamilya ngayon diyan na kung saan ay kinailangang magsilikas para maligtas sila sa perwisyong dala po nitong pagputok na ito ng Taal volcano. So inaanyahan ko po kayong lahat na tayo po'y magsama-sama sa programa po nating ito. Meron po tayong sama-samang panalangin mamaya. Meron din po tayong sama-samang pakikinig po ng mabuting balita para po sa araw na ito. At syempre, sama-sama din po nating panonood, pakikinig po ng mga inihanda po nating mga awitin bilang paraan din po ng ating pagbibigay papuri sa ating pong dakilang Diyos. At nais ko palang batiin po yung ating pong mga kasamahang volunteer po ng sipag. Yung mga nakasama natin the other Friday. Nitong nakaraang Biyernes na kung saan dinaos po natin ang ating 9th session ng Simula ng Pag-asa. So maraming salamat po sa lahat ng ating mga volunteer. Maraming salamat din po sa ating sponsor, ang POBC, ang Philippine Ocean Business Corporation at ang Hokay, na sila po ang sumasagot doon po sa merienda para sa ating mga reformist at para din po sa ating mga volunteer. Kasama na rin po yung ilang po mga jail officers po natin. Thank you very much po. At alam nyo, natutuwa po tayong ibalita sa inyo na dito po sa ating programang Simula ng Pag-asa sa loob po ng District Jail, sa loob po ng bilangguan, sa loob po ng tinatawag naming bakasyunan, as of last Friday, ay meron na pong higit sa 50 na mga reformist natin, mga reformist volunteer po natin, ang nakalaya na po mula sa bahay bakasyunan. Ayan, so kita ho ninyo, di ho ba? At inaasahan natin na patuloy pa rin pong mga may lalaya ho dyan hanggang sa kagaya ng nakaraang batch po natin, nung ating third batch, mula po sa 150 na mga reformist. Reformist to pero mga inmates ho sila. Kaya lang pag naroon tayo sa loob ng bilangguan, ay hindi po namin sinasabing bilanggo sila. Hindi namin sinasabing sila ay preso. Ang tawag po namin sa kanila mga reformist, mga bakasyunan, mga bakasyonista. Samantalang yung kanila naman pong kulungan, yung district jail, tinatawag naman po nating bakasyunan. Ayan. So parang nang sa ganun naman po mas mataas naman po ang tingin nila sa kanilang mga sarili at mas maidiin po natin yung kanilang pananampalataya sa ating Panginoong Diyos na kahit na sila po ay nasa loob ng bilangguan, ay wag po silang mawawala ng pag-asa. Alam nyo po doon po sa third batch po natin, nung dumating po yung graduation day, matapos na
makadalo sila sa 12 sessions, kalahati na lang po yung nag-graduate At dito po sa atin ngayon, sa 4th batch na ito, inaasahan din natin na sana, kung pwede nga lahat lahat to magsipaglaya na kahit na wala nang mag-a-attend doon sa ating graduation kasi po 9th session na po sila. So 10, 11, 12, so 3 sessions na lang po. So by end of February, kasi twice a month po ito, so by end of February, by March po ay graduation na po ng ating 4th batch. Yan. So kaya't nagpapasalamat tayo sa Panginoong Diyos sapagkat dahil sa Kanya na ipagpapatuloy po natin itong proyektong ito. Dahil sa Kanya ay meron na hong 450 mga reformist, mga inmates na nakapagtapos po sa programang ito at halos kalahati po sa kanila ay mga nagsipaglaya na po at panalangin po natin na sana kung ano po yung mga natututunan po nila dito sa programang ito ng simula ng pag-asa o sipag ay maging daan para sa pagbabago na gagawin po ng Panginoong Diyos sa kanilang buhay at ito rin po ay maging daan para hindi na po sila muling magbalik sa loob po ng bilangguan dahil sa pagbabagong gagawin po ng Panginoong Diyos po sa kanilang buhay. So once again, I'd like to say thank you very much sa lahat po ng ating mga volunteer, ganoon din po sa ating mga sponsors, and of course, tuloy-tuloy din po yung ating pag-anyaya sa lahat po ng ating mga taga-subaybay. Kung nais nyo pong sumali sa programang ito, physically, if you can join us every 2nd and 4th Friday of the month, papunta ho tayo dyan sa loob po ng District Jail sa may Barangay Barreto sa Olongapo City, you are most welcome. At inaanyayahan ko rin ho kayo, kung hindi naman kayo makasama physically, sa dasal po ninyo, malaking bagay po yan. Na ipag-pray po ninyo na ito po'y magpatuloy at ang Panginoong Diyos ay laging magabayan yung ating mga volunteer. Ipag-pray nyo na sana dumami pa yung ating mga volunteer. Ipag-pray ninyo na sana mas maging committed pa yung ating mga volunteer. Ipag-pray po ninyo na sana marami pa sa ating mga reformist ang mabago po ng Panginoong Diyos sa pamamagitan ng programang ito at marami po sa kanila, kung maari, lahat po sila ay makalaya na po at makasama po nila ang kanilang mga pamilya. Kung hindi naman, you can also be one of our sponsors or donors. Pwede ho kayong tumulong. Directly po yan sa ating pong mga reformists, sa ating mga inmates. Kung pwede kayong mag-donate ng mga gamit po nilang pangsarili, yung mga toiletries na tinatawag natin, or if you can donate snacks para ho doon sa ating mga sipag sessions, o kaya naman po if you can donate t-shirts para po doon sa incoming batch natin, sa 5th batch po natin ng ating mga reformists, including if you can donate t-shirts also para naman sa ating po mga volunteer facilitators. Kasi yun lang ho naman yung pwede natin maibigay na incentives naman sa ating mga volunteer, and sila po ay mabigyan din po ng mga t-shirts na yun po yung ginagamit po nila sa tuwing sila po ay pupunta rin po sa loob ng ating bilangguan. So tuloy-tuloy po tayo sa ating programang ito at sa sandali po namang ito ay bago tayo magpatuloy sa mga gagawin pa natin para sa segment na ito ng ating 4Ps kay Kristo para sa araw na ito ng January 14, 2020, ay nais muna namin kayong anyayahan na panoorin po natin, pakinggan po natin, damahin po natin, at ialay din po natin ang ating puso at isip sa Panginoong Diyos pamagitan po ng awit na ito na may walang pamagat, no? Ayan. So anyway, ito po ay nakita po namin, isang magandang awit po ito at sabayan po natin ang pag-aawit po ng ating mga kapatid kay Kristo. Hallelujah, praise the one who set me free. Hallelujah, death has lost its grip on me. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. Then came the morning that sealed the promise. Your buried body began to breathe. Out of the
pinakabagong online radio station. Subic. Subic E-Radio. Ang taong naghahangad, magligtas ng kanyang buhay, ay mawawalan nito. Ngunit ang taong nagnanais mag-alay ng kanyang buhay, alang-alang sa akin, ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ang mga salitang ito ay mula sa ating banal na Biblia, mula sa aklat ng Mateo, Kabanatang 10, talatang 39. Hatid sa inyo ng butika natin sa Nayon, Masinloc Branch, matatagpuan sa Mercedes Street, Barangay North Poblacion, Masinloc, Zambales, sa harap lamang ng Masinloc Municipal Park. Sali na sa Kabuhayan Natin Project at magkaroon ng negosyo mula sa maliit mong puhunan. Sa halagang 3,000 piso ay magkakaroon ka na ng instant negosyo. Magtungo lamang sa mga butika natin at parmasya natin branches na malapit sa inyong lugar. Bumili ng mga panindang nagkakahalaga ng 3,000 piso at makinabang sa mga sumusunod. Libreng tarpaulin signage, discount sa mga bibilhing paninda, libreng trainings at seminars, makasali sa ibang mga livelihood projects, magwagi ng mga papremyo sa mga pakulo at marami pang iba. Kaya sali na! Para sa karagdagang detalye at impormasyon, mag-text o tumawag lamang sa mga numerong 0936-639-1296 o 0919-356-7593. Ito ay proyektong pangkabuhayan ng Zambales War Against Poverty Foundation sa pangunguna ng Executive Director nito na si Ramon Lacbain II. 4-piece kay Kristo. Pagpapalang pampamilya mula sa pananampalataya at panalangin. Kasama si kababayang Ramon Lacbain. Mula Lunes hanggang Biyernes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. 4-piece kay Kristo. Tuloy-tuloy po tayo sa ating programang 4-piece kay Kristo, ang pagpapalang pampamilya mula sa ating pananampalataya at panalangin kay Kristo. Binabati po natin si Joser, Me Joser, si Beng Mendoza Dalangon, si Felixberto Formentera Miaga, at ganoon din po kay Pastor Reynaldo Corpus Gamao. Ayan, so welcome po sa ating programang ito. Ganoon din po ang ating pagbati sa ating pong kapatid na si John Lacbain, all the way from Bataan, kay Ayen Kabulit at kay Edna Ibilani Crowfoot. Ayan, so salamat po sa inyo at maligayang pagsubaybay po dito sa ating palatuntunan. At inaanyahan po natin yung mga kapatid po natin sa pananampalataya. Ano po, kung meron po tayo dyan na mga kapatid po natin, mga pastors, or mga kapwa po natin na Christians, na nais po maging kabahagi sa programang ito, o may hilig ho kayo sa broadcasting, kayo po inaanyahan namin na sumama po dito sa ating broadcast ng Subic E-Radio Worldwide, sapagkat ito po ay pinagpapasalamat natin sa Panginoong Diyos, sapagkat ito nakaraang Oktubre ay isang taong anibersaryo na po tayo. Kumbaga, from the time we started broadcasting through Subic E-Radio Worldwide, it has been more than a year already. At siyempre sa Panginoong Diyos lang po tayo nagpapasalamat. At ang desire po natin sa ating puso, nung ito po ay ating sinimulan, ay ang ito po ay gamitin ng Panginoong Diyos para maibahagi po sa ating mga taga-subaybay ang kanyang mga salita. At tayo po ay makapagpuri sa Kanya sa pamamagitan po ng ating panalangin at pakikinig din po ng mga awitin na nagbibigay papuri pasasalamat po sa Kanya. And of course, we would like also to welcome, kasama po natin ngayon dito sa ating studio, ang nagbakasyon ho sa Iloilo. Kalahating buwan po itong umikot muna doon sa kanyang lalawigang tinubuan. Mula po sa sang bayan ka na nga ba sa Iloilo? Mula sa Barotac, Nuevo, Iloilo. Ayan, si Christian Barsales po. Isa ho itong GI. Alam niyo ba ibig sabihin ng GI? Genuine Ilocano. Ayan. So, genuine, Ilocano tuloy, genuine Ilonggo. Bagay yung GI ginagamit sa genuine Ilocano. Pero siya po ay GI pa din, pero genuine Ilonggo. Ayan. At salamat po sa Panginoong Diyos at siya po ay ligtas na dinala sa Iloilo. At kahit siya ay nagpakalat-kalat sa Iloilo,
Wala naman hong nakahuli sa kanya at siya ho naman ay ligtas na binalik ng Panginoong Diyos dito sa ating lugar sa bayan ng Subic at ngayon nga po kasama natin siya dito sa ating studio. Kaya't salamat sa Panginoong Diyos at tayo po'y muli na namang makapag-broadcast po sa inyo regularly sa ating schedule. Dahil nito ho mga nakaraang araw ho, dahil wala nga po siya po yung bibigay sa atin ng technical support, ay wala ho tayong makasama dito. And unfortunately, yun naman hong dapat sana reliever po niya. Ito namang si Adrian Montaliana ay bigla naman po nagkaroon ng karamdaman. Kaya't pasensya na po kayo kung matagal-tagal po tayong hindi nakapaglingkod sa inyo sa pamamagitan po ng Subic Radio Worldwide. Pero ngayon ho, tayo po ay muling nagbabalik at nananalangin po tayo na sana ay magkaroon pa ho tayo ng iba pang mga karagdagang kasama dito at mas maisaayos po natin yung ating mga programming para nang sa ganun ay hindi lang ho kayo kundi mas marami pa ang makasama natin dito sa programang ito. At ngayon ho ay nais po nating batiin din po si John Michael Cadusio. Yan, nanonood po siya ngayon dito sa atin. At ganoon din po, binabati rin po natin yung mga kasamahan po natin. Diyan po, mga Boy Scouts, mga Boy Scouts po natin, mga adult leaders natin sa scouting movement ng Pilipinas at sa scouting movement ng mundo na ngayon ho ay naka-tune in, naka-monitor dito sa ating program. Sapagkat tayo po ngayon ay hindi lang ho live sa Subic Radio Worldwide page, kundi tayo din po ngayon ay live sa 17th National Scout Jamboree page. At ito po ay mini-maintain natin itong Facebook page na ito sapagkat nais natin sa pamamagitan po ng 17th National Scout Jamboree ay magkaroon po ng regular tayong balitaan tungkol po sa mga gawain ng Boy Scouts of the Philippines. Kaya tayo po ay nakatakdang magtungo din po sa BSP headquarters para po i-formalize po ang magiging partnership ng Eagle Scouts Organization of the Philippines, including itong ating foundation ng Building Economy through Social Transformation Foundation at ng Boy Scouts of the Philippines para po sa ating regular na online broadcast for BSP or Boy Scouts of the Philippines updates. Kaya't ipag-pray din po natin na yan po ay maging maayos. Binabati din po natin si Jeremy M. Su. Yan, shoutout po watching from Taiwan. Kita mo nga, di ba? So all the way from Taiwan pa yung ating viewer. Salamat po sa inyo, ma'am. God bless you po. At ngayon po ay nais ko hong ibahagi sa inyo ang ating pong mabuting balita para sa araw na ito. At mamaya-maya na po natin gagawin yung ating pananalangin. Pero sa ngayon ho ay nais ko munang ibahagi sa inyo ang ating pong mabuting balita para sa araw na ito. At ito po ay hango mula sa aklat ng Santiago, Kabanatang 1. Pakikinig at pagsasagawa. Mga kapatid kong minamahal, unawain ninyo ito. Maging alisto kayo sa pakikinig, dahan-dahan sa pagsasalita, at huwag agad magagalit. Dahil ang galit ay hindi nakakatulong upang ang tao'y maging kalugod-lugod sa paningin ng Diyos. Kaya talikuran na ninyo ang inyong mga maruruming gawa at alisin ang masasamang asal. Mapagpakumbabang tanggapin ninyong taimtim sa inyong puso ang salita ng Diyos sapagkat ang salitang ito ang makakapagligtas sa inyo. Mamuhay kayo ayon sa salita ng Diyos. Kung ito'y pinapakinggan lamang ninyo, ngunit hindi isinasagawa, dinadaya ninyo ang inyong sarili. Sapagkat ang nakikinig ng salita, ngunit hindi sumusunod dito, ay katulad ng isang taong tumingin sa salamin. At pagkatapos tingnang mabuti ang sarili, ay umalis at kinalimutan ang kanyang itsura. Ang taong nagsasaliksik ay nagpapatuloy sa pagsunod sa kautosang ganap na nagpapalaya sa tao ang pagpalain ng Diyos sa lahat ng kanyang gawain. Pagpapalain ng Diyos sa lahat ng kanyang gawain. Siya ang taong gumagawa at hindi nakikinig lamang at pagkatapos ay nakakalimot. Kung inaakala ninuman na siya ay reliyoso, ngunit hindi naman siya marunong magpigil ng dila, dinadaya lamang niya ang kanyang sarili. Walang kabuluhan ang kanyang pagiging reliyoso.
Ang pagiging reliyoso na dalisay at walang dungis sa harap ng ating Diyos at Ama ay ang pagtulong sa mga ulila at sa mga byuda sa kanilang kahirapan at pag-iingat sa sarili upang huwag mahawa sa kasamaan ng mundong ito. Salamat po, Panginoong Diyos, sa amin pong narinig na mga salita mo sa mga sandali pong ito, na kung saan ay para po sa mga taga-subaybay natin ngayon at sa mga makikinig pa sa recorded program po natin. Sapagkat after po ng program natin ngayon, pwede pa rin po niyo itong mapanood sapagkat ito po ay naka-save na po sa Facebook. At pagkatapos ito rin po ay ini-upload din po namin sa YouTube. Hanapin nyo lang po yung YouTube din, account ng Subic E-Radio Worldwide. So kaya dito narinig po natin, hindi sapat na tayo nakikinig lamang. Kinakailangan na dapat may kasamang gawa. Di ho ba? So kaya't sinasabi nga, yung mga ibang reliyoso, ibig sabihin ng reliyoso ba, yun hong laging nagsisimba, laging dumadalo sa mga church services, di ba? Laging nakikinig sa sermon ng mga pari, laging nakikinig sa sharing ng ating mga pastors, di ba? O kaya laging nakikinig sa pagbabahagi ng ating mga ministro. Hindi ho magtatapos doon na tayo lagi lamang nakikinig. Hindi ho nagtatapos doon na tayo nalalaman lamang natin. Kung hindi kinakailangan, sinasabi nga po, may kasamang gawa. May kasamang gawa ho yan, di ho ba? Sapagkat mahalaga na tayo po makinig ng salita ng Diyos. Pero dapat naroroon po yung ating pananampalataya sa Panginoong Hesu Kristo. Sapagkat, uulitin ko na naman, di ho ba? Tayo po bilang mga Kristiyano, mahalaga na dapat marinig natin ang salita ng Diyos sapagkat ito po ay makatutulong para mas lumalim ang pagkakilala natin sa ating Panginoong Diyos at malaman natin kung ano ba yung kanyang mga itinuturo sa atin at maging daan din po ito. Pagka makilala natin kung gaano makapangyarihan, kung gaano maawain, kung gaano mapagmahal, kung gaano mapagbigay, kung ano mga ginawang sakripisyo ng Panginoong Diyos Ama na pinadala niya yung anak niya rito para tayo ay maturuan at siya ay mapahirapan, siya ay maipako sa krus, isakripisyo niya ang kanyang sarili. Di ho ba? Mas magiging daan ito para mas maging matatag po ang ating pananampalataya sa ating Panginoong Jesucristo. At pag naroon po yung ating pananampalataya, tayo po'y karapat-dapat tanggapin po ang banal na Espiritu na manggagaling po sa ating Panginoong Diyos Ama. At ang Panginoong Diyos Ama, sa pamamagitan po ng banal na Espiritu, ay tayo ngayon ay tutulungan na tayo ay makasunod. Di ho ba? Kaya nga, sinasabi nga natin, kapag naririto na po ang presensya ng banal na Espiritu sa ating puso, sa ating isip, sa ating kaluluwa, sa ating sarili, sa ating buhay, siya na po magpapagalaw sa atin. Siya na pong gagabay sa atin. Siya nang tutulong para maunawaan natin ang mga salita ng Diyos. Siya nang tutulong para tayo din po ay magbahagi ng ating pananampalataya. Na tayo rin po ay magbahagi ng ating pagkakaunawa sa salita ng Diyos. Pero kung naririyan na, tayo ngayon ay pinapagalaw na, di ba? Kumbaga, yung ating desire, yung ating pagkilos, naririyan na. Pinapagalaw na tayo ng ating banal na Espiritu. Pero kung tayo ay nananatili pa rin nakasteady lamang, di ba? Walang silbi. Kumbaga, hindi ho ba dapat, sabi nga magkaroon ng prutas. Yung presensya ng banal na Espiritu sa buhay natin, dapat makita ito. Dapat makita ng ating ibang tao, ng ibang kapwa-tao, yung presensya ng Panginoong Diyos sa buhay natin sa klase ng ating pagmamahal din sa ibang tao. Sa klase ng ating pagtulong din sa ibang tao. Sa klase ng ating pakikitungo din sa ibang tao. Pero kung hindi nila nakikita yan, ay maaaring masabi nga na tayo reliyoso lamang, pero paglabas natin ng simbahan o paglabas natin ng ating reliyon, wala naman nakikitang pagbabago, hindi makikita pagmamahal sa puso natin, hindi naman makikita yung pagtulong sa atin. Sinabi nga dito mismo, specifically, sinabi rito, di ba? Yung ating pagtulong sa mga ulila, yung ating pagtulong sa mga byuda, yung ating pagtulong sa mga mahihirap na kapwa-tao po natin. Sapagkat tayo po ay may pananagutan sa kanila. At yun yung sinasabi natin. Kasi yung pagmamahal, parang walang silbi pag sinabi mo lang, mahal mo di ba? Kung mahal mo, dapat may kasamang aksyon. Para kagaya din sa mag-asawa yan, kahit sinasabi mong mahal mo yung asawa mo, ikaw naman wala ka namang ginagawa. Hindi ka naman nagtatrabaho, hindi mo mapakain ng maayos yung asawa mo.
Pagkatapos kung ano pa yung mga ayaw ng asawa mo, yung pa yung ginagawa mo, ay parang sasabihin, mahal mo nga ba talaga? Di ba dapat makita doon sa ating ginagawa? Kaya ganun din ho yan eh. Kung tayo po nananampalataya sa ating Panginoong Diyos, ay dapat makita sa mga ginagawa natin yung presensya ng Panginoong Diyos sa klase ng ating pamumuhay. Mahirap pong gawin yan. Pero kagaya nga po ng binabanggit ko pa rin sa inyo, basta po manampalataya tayo sa Panginoong Kristo, magiging karapat dapat tayo tanggapin ang banal na Espiritu galing po sa ating Panginoong Diyos Ama, at ang banal na Espiritu na ito ang siyang tutulong sa atin para gawin natin ang tama, sabihin natin ang tama, isipin natin ang tama, maramdaman natin ang tama. Di ho ba? Puro tama nga abutin natin dyan eh. Basta kinakailangan tamang pananampalataya din po tayo sa ating Panginoong Diyos. Para yun hong ating mga natututunan, yung ating mga sinasabi, ay makita rin ho mismo sa aktual na ginagawa natin. At dito nga po sa bandang huli, sa huling talata, sinabi rito, ang pagiging reliyoso na dalisay at walang dungi sa harap ng ating Diyos Ama ay ang pagtulong sa mga ulila at sa mga byuda sa kanilang kahirapan at pag-iingat sa sarili upang huwag mahawa sa kasamaan ng mundong ito. Maraming salamat po sa lahat po ng mga sumubaybay po sa ating pong pag-aaral ng salita ng ating Panginoong Diyos sa mga sandali pong ito. At mamaya-maya tayo po'y mananalangin. Pero sa ngayon ho, ay nais ko ho muna uling magandog po sa inyo ng isang awit. At binabati po natin muli si Jeremy Su. Sabi po niya, Amen. At meron pa siyang message dito. Sabi po niya, binabati ko, Majadas Tampos Bonjok, Majadas, Tampos, Bonjok, Grana family ko sa Zambales at sa aming pastor Oldarico Syok. Yan. Sabi pa rin po ni Jeremy Su, Amen. Yan. So narito po muli ang isang awitin. Pakinggan po natin ito at mamaya ihanda po natin ang ating mga sarili para po naman sa ating sama-samang panalangin para papurihan, pasalamatan, dakilain po ang ating Panginoong Diyos.
For peace kay Kristo. Pagpapalang pampamilya mula sa pananampalataya at panalangin. Kasama si kababayang Ramon Lacbain. Mula Lunes hanggang Biyernes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. For peace kay Kristo. Tuloy-tuloy po tayo sa ating programang 4 Peace kay Kristo. Ayan, napakasaya po nitong katatapos natin narinig na awit. Ano po? When Jesus say yes, we can never say no. Siyempre, di ba? Kinakailangan tayo po susunod sa atin hong Panginoong Heso Kristo. Para nang sa ganun po, mas maging maayos po ang daloy ng ating pang-araw-araw na buhay. Ayan. So, maraming salamat po sa lahat po ng mga nakasubaybay ngayon dito sa ating palatuntunan. At kanina po, narinig po natin ang ating mabuting balita para po naman sa araw na ito. At inaanyahan ko po ang lahat ng ating mga taga-subaybay na sana ugaliin po natin ang lagi po tayong magbasa ng banal na Biblia. No? Sapagkat yan na po ang pinakamaganda, yan na po yung manual ng buhay na kailangang basahin po natin sa mga panahon na tayo malungkot, sa mga panahon na tayo ay masaya, sa mga panahon na tayo nag-aalangan, sa mga panahon na tayo natatakot, kung ano man po ang kalagayan natin sa ating buhay. Wala na po tayong ibang pwedeng pagkonsultahan, syempre po, kung hindi ang ating Panginoong Diyos. At mula po sa banal na Biblia, maaari po nating mabasa kung ano po ang kanyang mensahe para sa atin at yan din po magbibigay ng inspirasyon para tayo po ay patuloy na masaya, na mabuhay. Ano po, sa kabila ng mga paghamon na talagang bahagi po ng buhay natin. Sapagkat dito sa mundong ibabaw, siyempre talagang tanggapin na po natin, hindi ho ito perfect world. Talagang naririyan po ang lahat ng mga kakulangan, naririyan po ang mga sakripisyo, naririyan po ang mga problema, naririyan po ang sama ng loob, naririyan po ang pagkagalit, pero lahat ng yan ay kayang-kaya po nating harapin. Basta naririyan po at kasama po natin ang ating Panginoong Diyos na ating pong pinagkakautangan ng ating buhay sa araw-araw. Ano po? Kaya naman sana po ugaliin natin na lagi tayong magbasa ng banal na Biblia at hindi lang ho basahin, kung hindi higit sa lahat maisabuhay po natin. Kaya naman sa mga sandali pong ito, kayo po ngayon ay inaanyahan ko na tayo po ay manalangin sa ating Panginoong Diyos. Tayo po ay makipag-ugnayan sa Kanya, sabihin po natin sa Kanya kung ano po ang nilalaman ng ating puso, kung anong nilalaman ng ating isip. Sa mga sandaling ito, tayo po mananalangin bilang mga magkakapatid sa ating Panginoong Yesu Kristo. Kaya kung naman po yung mga alalahanin ninyo sa mga sandaling ito, kung ano po mga karamdaman, meron po kayo sa mga sandali pong ito. Lahat ng yan, itaas po natin sa ating Panginoong Diyos. At tayo po mananalangin para po sa isa't isa. Hindi lang ho para sa ating sariling pangangailangan, kundi higit sa lahat, tayo po mananalangin para po naman sa pangangailangan ng ating pong kapatid kay Kristo na sa mga sandaling ito ay kasama po natin sila dito sa ating programang ito. Tumahimik po tayo sandali at tayo po ngayon ay manalangin. Panginoong Diyos, dakilang Ama namin, maraming salamat po at dumating po ang araw na ito para kami po ay muli na naman pong magpuri, magpasalamat po sa iyo. Panginoong Diyos, salamat po. At kami po ay patuloy mong binibigyan ng buhay. Panginoong Diyos, salamat po sa aming kalusugan. Salamat po sa aming lakas. Salamat po sa aming maayos na pag-iisip. Salamat po sa lahat ng mga biyaya na patuloy mong ipinagkakaloob sa amin, sa aming pamilya, sa aming mga magkakamag-anak, sa aming mga magkakaibigan. Panginoong Diyos, maraming salamat po sa iyo. Kaya naman, Panginoong Diyos, dahil sa buhay na ito na patuloy mong ipinagkakaloob sa amin, dahil sa kalusugan, sa kalakasan, sa katalinuhan na patuloy mong ipinagkakaloob sa amin, Panginoong Diyos, iniaalay po namin sa iyo ang lahat-lahat. Isinusuko po namin sa iyo ang lahat-lahat sa amin. Kung ano man po ang meron kami sa mga sandaling ito, kung ano man po ang kalagayan namin sa mga sandaling ito, kung sino man po kami sa mga sandaling ito, Panginoon, lahat ng yan, isinusuko po namin sa iyo. At hinihingi po namin sa iyo na ikaw po ang maghari sa aming buhay. Ikaw po ang maghari sa aming tahanan. Ikaw po ang maghari sa aming pamilya. Ikaw po ang maghari sa aming barangay, sa aming bayan, sa aming lalawigan, sa aming bansa, at sa buong mundong ito, Panginoong Diyos. Hinihingi namin sa iyo na ikaw po ang laging gumabay sa aming pang-araw-araw na buhay. Tulungan mo po kami na kami po ay makasunod
sa lahat po ng kalooban mo, sa lahat ng plano mo sa buhay po namin, Panginoong Diyos. Patawarin niyo po kami sa lahat ng mga nagagawa namin pagkakasala sa araw-araw. Patawarin niyo po kami sa mga pagkakataon na kami po ay tumatalikod sa iyo. Patawarin mo po kami sa mga pagkakataon na nasasaktan ka po namin, nasasaktan din po namin ang aming kapwa-tao. Nasasaktan din po namin ang aming mga sarili. Panginoong Diyos, patawarin mo po kami. Pinagsisisihan po namin ang lahat ng mga nagagawa namin pagkakasala. At tinihingi po namin, Panginoong Diyos, na kami po'y maging karapat-dapat na maging templo ng iyong banal na Espiritu. At ang iyong banal na Espiritu ang tutulong sa amin para sa araw-araw kami po'y mamuhay ng tapat. Para sa araw-araw kami po'y maging karapat-dapat na tawaging mga anak mo. Karapat-dapat na tawaging mga kapatid ng aming Panginoong Jesucristo. Panginoong Diyos, hinihingi namin sa iyo na sana lalo mong patatagin ang aming pananampalataya sa aming Panginoong Jesucristo. Tulungan mo po kami na kami po ay laging maghangad na mapakinggan ang iyong mga salita. Tulungan mo po kami, Panginoong Diyos, na kami po ay maging karapat-dapat na gamitin ninyo para ang aming pananampalataya sa iyo ay maibahagi din po namin sa ibang tao at nang sa ganon, sama-sama po kami bilang mga nilalang mo na laging mananampalataya sa iyo, na laging mananalangin sa iyo at mamumuhay ng ayon sa iyong plano, ng ayon sa iyong mga kalooban. Panginoong Diyos, hinihingi namin sa iyo na sana lagi mo pong ilagay sa aming puso, sa aming isip, ang hangarin na ikaw ay makasama sa iyong kaharian at kami maging karapat-dapat na tanggapin ang buhay na walang hanggan na pangako mo sa lahat ng mga sumusunod sa iyo. Panginoong Diyos, higit sa anumang mga material na bagay, higit sa katanyagan, higit sa kasikatan, higit sa anuman na kayang ibigay po ng mundong ito, hinihingi namin sa iyo na sana ilagay mo sa puso, sa isip namin, ang hangarin na buhay na walang hanggan, Panginoong Diyos. Panginoong Diyos, sa mga sandali pong ito, tinataas po namin sa iyo ang mga kapatid po namin na dumaranas po ng karamdaman. Ang mga kaibigan namin, kamag-anak namin, kapamilya namin, kakilala namin, na sa mga sandaling ito ay meron pong karamdaman, lalong-lalo na po yung mga kapatid po namin na merong cancer, mga kapatid namin na mga nagdadialysis, mga kapatid namin na merong mga mabibigat na sakit, nakakaramdam po ng kirot sa kanilang mga katawan. Panginoon, lahat po sila, itinataas po namin sa iyo. At sama-sama po kami, pangahawakan po namin ang aming pananampalataya sa iyo, na hinihingi po namin sa iyo ngayon, Panginoong Diyos, ang kanila pong kagalingan. Hinihingi namin sa iyo, Panginoong Diyos, patawarin niyo po sila sa mga nagagawa po nilang pagkakamali. Patawarin niyo po sila sa kanilang kasalanan at ibigay po ninyo, Panginoong Diyos, ang inyo pong awa sa kanila. Ibigay po ninyo, Panginoong Diyos, ang inyo pong pagpapatawad sa kanila. Tigit sa lahat, hinihingi po namin ang kanilang kalusugan at ang kanila rin pong kalakasan. Panginoon, tinataas din po namin sa iyo sa mga sandali pong ito ang aming pong pamahalaan. Ang mga namumuno po sa amin, gabayan niyo po sila sa kanilang pang-araw-araw na gawain. Tulungan niyo po sila sa lahat ng mga sandali na kinakailangan. Gumawa po sila ng mga desisyon para po sa mga iba't ibang mga programa, proyekto, mga gawain na dapat po nilang gawin para sa ikabubuti po ng buhay namin bilang mga mamamayan. Panginoon, ikaw po ang maghari sa kanilang puso, sa kanilang pamilya. Tulungan niyo po silang makaiwas sa iba't ibang klaseng tukso, Panginoon, sa tukso ng kapangyarihan, tukso ng kasikatan, tukso ng material na bagay. At sa halip, Panginoong Diyos, hinihingi namin na gabayan niyo po sila sa kanilang pang-araw-araw na buhay at isuko din po nila ang kanilang buhay sa iyo at sila rin po ay manampalataya sa iyo ng taimtim, Panginoong Diyos, at tanggapin po nila na ikaw po ang naglukluk sa kanila sa kanilang mga tungkulin, kaya't ikaw lamang po, Panginoong Diyos, ang dapat na masunod kung ano po ang mga dapat nilang gawing proyekto para po sa aming mga pamayanan. Panginoon, itinataas din po namin sa iyo ang lahat po ng mga namumuno sa aming mga simbahan, sa aming mga reliyon. Panginoon, gabayan niyo po sila sa pagganap nila ng kanilang tungkulin sa araw-araw. Huwag niyo pong itulot na sila po'y magkamali. Huwag niyo pong itulot, Panginoong Diyos, na mailigaw po nila ang mga kapatid po naming nananampalataya sa iyo. Panginoon, ikaw po ang maghari sa kanila. Ikaw po ang gumabay sa kanila. Iba-iba man po ang aming reliyon. Pero Panginoon, pag-isahin niyo po kaming lahat ng pananampalataya sa aming Panginoong Jesucristo. Pag-isahin niyo po kaming lahat, Panginoong Diyos, ng pagsamba, ng pagpuri sa iyo, ng pasasalamat sa iyo, Panginoong Diyos. At kami pong lahat ay magturingan na magkakapatid kay Kristo at magturingan pong nag-iisang mga anak po ninyo. Panginoong Diyos, pinupuri ka po namin, pinasasalamatan ka po namin. At ang lahat ng ito ay inihingi po namin sa iyo, dakilang Ama namin,
na makapangyarihan sa lahat sa pamamagitan po ng iyong anak na aming tagapagligtas at amin din pong Panginoon na si Jesucristo. Amen. Take away the melodies, take away the songs I sing, take away all the lights and the songs you let me write. Does the man I am today say the words you need to say? Let them see you in me, let them hear you when I speak, let them feel you when I sing, let them see you, Lord, just let them see you in me. Who am I without your grace? Another smile, another face, another breath, a grain of sand, passing quickly through your hands. I give my life an offering. Take it all, take everything. Let them see you in me. Let them hear you when I speak. Let them feel you when I sing. Just let them see you, Lord. Let them see you in me. Oh, with every breath I breathe, I sing a simple melody, but I pray they'll hear more than a song in me, in me, yes. Just let them see you in me, let them hear you when I speak, let them feel you when I sing, let them see you, oh, let them see you in me, yeah. Just let them see you in me. Four-piece kay Kristo. Pagpapalang pampamilya mula sa pananampalataya at panalangin. Kasama si kababayang Ramon Lacbain. Mula Lunes hanggang Biyernes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Four-piece kay Kristo. Tuloy-tuloy po tayo sa ating programang 4-Piece kay Kristo at yan po naman ang napakagandang awit ng Let Them See You in Me. Ayan. Matagal na ho natin pinapangarap na matutunan po yung awit na yan at nang makakanta ho natin. Ano ho, napakaganda yan. No? Let Them See You. So just imagine, di ho ba, kapag tayo po nanampalataya sa ating Panginoong Jesucristo at nanahan po ang banal na Espiritu sa ating buhay at tayo po ay makasunod sa lahat ho ng bilin, sa lahat po ng plano, ng kalooban ng ating Panginoong Diyos, di ba? Makikita po ang presensya ng Panginoong Diyos sa klase po ng ating pamumuhay. At yung ngayong sinasabi ng awit na ito, let them see you in me. Kumbaga, meron din ho rito yung nakalagay nga sa t-shirt ko, yung di ba, yung nakalagay doon na more of Jesus, less of me. Kumbaga, hindi na nila makita ngayon si Ramon Lacbain. Ang makita na nila ngayon yung presensya ng ating Panginoong Jesucristo, ng ating Panginoong Diyos. Hindi po ba? At yan naman ho mahirap po kung kakayanin natin sa sarili lang natin. Pero kung kasama po natin yung ating pananampalataya sa ating Panginoong Jesucristo and with the presence of the Holy Spirit, abay pakonti-konti. Kumbaga sinasabi nga, glory to glory, pakonti-konti magbabago at magbabago po tayo sa tulong ng ating Panginoong Diyos. Binabati rin po natin si Sarah Martinez Chispa. Yan, Sarah Martinez Chispa. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay po dito sa ating palatuntunan. Sana maging suki po namin kayo rito. Ganun din po si Jeremy M. Su. Yan, maraming salamat din po sa inyo. Kanina nakita ko dito si Diane Di Mesa. Nanonood din po siya sa atin, no? At balita ko mukhang pupunta siya dito sa ating studio, di ba? So kailan ba punta ni Diane Di Mesa dito sa ating studio?
sa darating na January 20. Ayan, so abangan nyo po ang atin pong singer-composer all the way from the US, di ba? So saan ba siya sa Amerika? Sa California ba siya? Saan state ba siya? O basta sa Amerika. So Dayan de Mesa, welcome. Nasa Pilipinas na po siya ngayon at alam ko meron siya mga nakaschedule na concert. And of course, we're very, very proud na pupunta po siya dito sa ating studio, dito mismo sa Subic E-Radio Worldwide para po personal namin siyang makita dahil siya pinapanood lang din namin sa Facebook. Although yung kanyang mga songs dito, paborito hong ipatugtog ni Christian sa kanyang program. Kaya salamat sa Panginoong Diyos at magkakaroon tayo ng oportunidad na personal ho natin makasama sa ating studio si Dayan de Mesa. So Dayan, God bless you at have a safe trip, no? During your travel from Manila to Subic, para at least personal kang mapanood ng ating po namang mga taga-subaybay dito. Ganun din po ang pagbati natin kay Sita Bermudez na ngayon din ho ay nakasubaybay dito sa ating palatuntunan. Maraming salamat po sa inyong lahat at siyempre magpapaalam na po muna tayo at wag po kayong mag-alala, tayo naman po dito masusubaybayan ninyo. Everyday po tayo, Monday to Friday. 11 to 12 po dapat tayo, pero kanina po medyo naantala po tayo ng pagpunta dito sa ating studio, kaya po alas 12 ng tanghali na po tayo nakapag-broadcast. Pero ang mahalaga po at least nakapag-broadcast tayo ngayon at nagpapasalamat tayo sa Panginoong Diyos at itinulot po niya na sa sandali pong ito tayo po yung makapaglingkod sa inyo. Abangan nyo po yung mga susunod pang mga programa po natin dito sa ating programa, sa ating pong Subic E-Radio Worldwide. So, sa ngalan po ng ating Subic E-Radio Worldwide broadcast family, kasama po dyan si Christian Barsales. Siya po ang ating siya po ang tumutulong sa atin sa technical side. And of course, aside from that, isa rin po siya sa ating mga broadcasters dito. Sa ngalan din po na iba pang mga kasamahan natin. Ito po si Ramon Lacbain II. Sa inyo pong lahat ay nagpapasalamat at bumabati po sa inyong lahat ng isang magandang buhay. At patuloy po ang ating panawagan sa inyo na lagi po tayong manalangin ng may buong pananampalataya sa ating Panginoong Jesucristo upang tanggapin po natin ang pagpapala na magbubuhat po sa ating Panginoong Diyos. Hindi lamang para sa ating sariling pamilya, kundi pagpapala para sa mga pamilya, sa ating barangay, sa ating bayan, sa ating dalawigan, at lalong higit, siyempre, pagpapala ng Panginoong Diyos para sa ating bansang Pilipinas at pagpapala ng Panginoong Diyos para sa buong mundo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Panginoon, ang nais ko, kagandahan mo ay pagmasdan ang pag-ibig mo sa aking tugon. Kailan may di pababayaan sa iyo lamang. Matatagpuan sa iyo lamang. Mananatili sa iyong lilim at sasambahin ka sa dakong lihim. Mananatili sa iyong lilim nang masumpungan ka sa dakong lihim. Panginoon, ang ngalan mo ay kalinga at sandigan ko, di nagbabago. Pangako
sa iyo